I am Uhtred, son of Uhtred, father of Uhtred. Huwag niyo na akong tanongin bakit ako naka-hoodie. Hindi ko di alam. Ang init! Welcome to my channel guys. So, ayun nga. So, isang mainit na hapon sa ating lahat. Ang init. Medyo mahaba na yung buhok natin. Kamusta ba tayo sa ating community quarantine? Diba, ilang weeks na lang. Tapos, lockdown na ulit. So, ngayon dahil naka-lockdown tayo dahil sa COVID, diba? So, may time tayo para manood habang wala pang mga ginagawa, habang wala pang mga seminars, wala pang pasok. So, naisip ko na gumawa ng mga reviews sa mga palabas sa Netflix. Kasi karamihan taon ngayon talaga ngayon na nakatutok sa sa Netflix. Yun yung naging silbing daw nawala ako. Nagsilbing entertainment yan para sa atin. So naka-ano ko ngayon kasi medyo mahaba na yung buhok ko. So namimiss ko na yung barbero ko. Wala naman tayong magawa kasi we have to stay safe. Stay at home guys. Huwag kayong lumabas at maaari para maging ligtas tayo sa COVID. And nakatuwalya lang ako kasi kanina tinry ko mag-hood. Ang init, grabe. So at least to dual purpose, 'di ba? Pag pinawisan ka, punas-punas na lang. Medyo baboy din naman, no? Ngayon, I'm going to give my review dito sa Netflix show na ito, entitled The Last Kingdom. Yan. So, ito ay isang British historical fiction television na air sa Netflix. Una sa BBC, then noong 2017 kinuha siya na Netflix. So I'm going to give my reviews kung ano nagustuhan ko, kung hindi ko nagustuhan sa TV series na to. This is just my opinion. Ngayon, kung hindi kayo nag-agree sa mga sinasabi ko, congrats. Anyways, so simulan natin yung review natin. Okay? Bago tayo magtuloy, issue mo tayo ng spoiler warning. Kung ayaw niyong ma-spoil about the story, pwede na kayong umalis. And if not, if you want to watch, tuloy-tuloy tayo. Game na. Pasensya na guys kung medyo pangit yung audio natin. So medyo low-key pa tayo. It's our first review vlog. Kaya eventually, malay nyo pag invest na tayo sa mga gamit, mas maganda yung quality natin. So for now, bear with me. Pakinggan nyo muna yung electric fan sa paligid natin, ha? What is it? Ships. I saw them first from the beach. What ships? These! We were kings here once, boy. Our ancestors took this land, and it has been strengthened with our blood and bone. Now you are the new heir of Bebbanburg, and you will die for it if needed. Yes, father. What kind of hell is this? If my brother falls in battle, The boy must fall. Lift up your sword and spare these men of England who fight in your name. Do not forsake us. Do not forsake England. you can forget all about your English life. We like you, boy. You're a son to me now.
One day, it is my hope that all kingdoms will become one, united under one God. One king. Yes, the idea of a single kingdom called England has to begin here. I will not stand by and have everything that's mine taken from me. I'm going back to the beginning. I am Uhtred of Bebbanburg, and I shall take what is mine. Bebbanburg is mine! So yung The Last Kingdom, ano siya, based siya sa book na The Saxon Stories by Bernard Cornwell. It's about England, yung old England. And we follow the adventures yung main character na si Uhtred, son of Uhtred. Tama po mga kaibigan. Ang pangalan niya ay pareho sa tatay niya. So isang half Saxon, half Dane. So yung mga Danes, sila yung mas kilala sa tawag na Vikings. So paano nangyari yun? Paano si Uhtred ay naging half Dane, half Saxon? Kasi nung bata si Uhtred, ano siya, sinalaki ng mga Danes yung bayan nila, yung Bebbanburg. Tapos anak siya ng hari actually, isang tagapagmana ng trono, yun. So namatay yung tatay niya sa pakikipaglaban sa mga Vikings. Tapos kinuha siya bilang hostage ni Earl Ragnar, yung leader ng mga Vikings, yun. Tapos ginawa siyang prisoner, and eventually mas naging okay pa nga nung naging prisoner siya kasi yung uncle niya nagpo-plot na if ever mamatay daw yung tatay niya sa war, kailangan mamatay din siya kasi bilang tagapagmana siya magiging next king, and gusto syempre nung uncle niya na siya maging hari, parang mga Game of Thrones style, ganun ba, di ba? So nung mga galong-galang parang areas, parang medyo parang Game of Thrones to, pero eventually hindi. You can set this series apart from Game of Thrones. So hindi lang basta ginaya yung style. Ayun, then eventually nagustuhan siya ni Earl Ragnar, yung leader ng Vikings. Tapos inampon siya. Ayan. Tapos doon na umikot yung plot ng story kung paano siya naging half Viking, half Saxon, 'di ba? Yan, nakikita ko yung pawis ko. Yan, punas lang tayo mga kaibigan. Ayun, tapos in terms of plot naman, okay yung plot niya in a sense na mabilis yung pacing kasi 8 episodes lang siya nung season 1. Tapos eventually naging 10 sa mga latter seasons. Tapos all in all 4 seasons lang siya as of now. Some say na parang okay na sana yung 3 seasons lang kasi parang may ending na yung story. But for me, it's okay na may season 4 kasi may pang mga loopholes, mga loose ends doon sa plot na kailangan pang matuloy for me. Nagustuhan ko yung kung paano yung drive niya is to get back to his native land, yung Bebbanburg, paano bawiin sa uncle niya yung kanyang bayan. So eventually sa season 4, di ba? Hindi naging boring yung episodes. Medyo nag-die down lang nung season 4 after episode 4 kasi medyo after nung war, medyo bumagal yung facing for me, naging mahinahon kasi nagbago kasi yung nagkaroon ng growth sa character. Tapos gusto ko sa series kasi maganda yung mga plot twist niya, hindi na overuse yung plot twist, diba? Hindi nakakasawa, hindi pa ulit-ulit. Although yung main character na si Uhtred lagi siyang nauutakan ni Alfred, pero nagawa nila lang paraan na maitawid ng maayos yung mga ganong plot twist. In terms of characters naman, maraming dynamic characters sa story. Siyempre, nag-umpisa tayo dun sa bida natin si Uhtred, 'di ba? Yung life niya bilang eventually naging Dane Slayer. Kasi nakilala siya sa pagpatay sa mga Danes na kauri niya. Take note again, by blood Saxon siya, but he grew up as a Dane. So, ang ganda naman ng ginawa nilang growth dun sa character niya. Kasi una, parang he wants to serve himself lang, earn coin, earn silver,
money, wealth, tapos gusto niyang magkaroon ng sarili niyang lupa. He wants to be a lord. Then eventually he started to care for people around him, yung mga tao sa paligid niya, in which yung isa talaga is si Father Bioka. Si Father Bioka yung naging silbing moral compass niya. Yun yung priest doon sa priest ng tatay niya na nakilala niya, and eventually nag-alaga din sa kanya at nag-guide sa kanya nung pagbalik niya sa Winchester. Tapos yun nga lang, sad kasi dun sa season 4 doon namatay si Father Bioka nung tinry nilang bawiin yung Bebenberg, and yun talaga nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng main character na si Uhtred. He became more decisive, but ang ganda ng change sa character niya kasi nakita mo yung growth in 4 seasons kung paano sa dulo he became more decisive, hesitant siya sa war, mas naiisip niya ngayon kung ano yung mangyayari. Hindi ba siya sugod na sugod kagaya ng mga ginagawa niya ng mga unang panahon, which is he is a good strategist, no? Ang galing niyang magplano sa mga war. Siguro eventually yung pagbabago na sa character niya nag-lead kung bakit siya nag-sacrifice sa ending ng season 4. Maganda rin yung love-hate relationship nila ni Brida sa ni Ragnar, yung mga kapatid niya, saka yung relationship niya with King Alfred, diba? Kung saan si King Alfred ilang beses niya nang inutakan si Uhtred, but eventually they develop what they called respect for each other, even though magkasulungat yung mga paniniwala nila, magkaiba, and eventually at the end they called each other friends. So maganda yung dynamics interaction nila sa bawat mga characters sa story. In terms of love interest naman, medyo hindi siya conventional. Hindi ko lang mag-gets kung paano maipasok yung ibang mga characters gaya ng Queen na parang pwede namang hindi na, pwede namang wala na. Parang nasabi niya yung purpose niya sa story, which is pagalingin yung anak ni King Alfred, and then walang nangyari kasi hindi na nagbago isip ni King Alfred, and eventually she was killed off din naman, no? Pati yung witch na nag-cast ng spell sa kanya, parang imagine nyo ilang episodes na sunod-sunod siya sa witch kasi she has control over him hanggang to the point na muntik siya mamatay, and then ang ending nilunod niya. Yun, pinatay niya, nilunod niya lang niya, tapos na, diba? Parang noong una inisip nila anong consequences pag pinatay niya yung witch, then eventually hindi na maginawa niya, pinatay niya. So yun, medyo weird lang din for me na yung ang nakatuloy niya in the end is si Aethelflaed, yung anak ni King Alfred. Parang siguro bata-bata pa niya, malaking age gap nila nung nangyari yun. Parang ang weird lang, hindi ko nakita yung kasi na mangyayari. Okay din for me yung mga side characters nila, no, yung mga taong loyal kay Uhtred. Ang maganda sa series for me is hindi sila hesitant na patayin yung mga characters just as long as it will move the story forward. Kasi ayoko kasi sa series yung bilang papatayin nila tapos biglang surprise plot twist, it's a prank, buhay pa pala yung character. Parang nakakainis, pang niloko lang yung mga tao. Ano yun, di ba? Itong Last Kingdom, hindi sila hesitant patayin yung mga characters and to keep characters alive as long as na-move forward yung plot. Mas mahalaga kasi yung plot, hindi yung characters eh. Hindi lang yung artista, hindi lang yung gumaganap doon sa mga story. Kaya nagustuhan ko tong Last Kingdom. Pansin ko lang guys, no? Pansin niyo ba? Yung main character na si Alexander Draymond, parang pinaghalong Brad Pitt saka Piolo Pascual, no? Well, okay naman yung arte niya. Hindi ko lang minsan magets yung accent niya. Yung parang of all the characters, siya lang yung may weird accent na parang for me pilit. Pero
siguro we can we can forgive it because he gave an awesome performance. Maganda yung pagkakaarte niya bilang main character. So maganda yung ginawa nila sa pagpili sa kanya bilang main character. So to summarize guys, yung The Last Kingdom is a story about Saxons and Danes, kung paano nag-build sila ng mga shield walls. Kung gusto niyo ng parang Game of Thrones style na medyo twist ng konti. Tapos it's a story about priests and monks na eventually they are becoming more violent. It's about Vikings, wars, politics. Kung makita yung politics dito, talagang it influences decisions, religion, history. It has awesome characters. It has a great story. And for me, worth watching siya guys. Maganda siya for me. Hindi masasayang yung oras nyo. Let me know in the comments guys kung nagustuhan nyo yung The Last Kingdom, kung napanood nyo siya. Kung hindi pa, for me, I suggest you watch it. Maganda siya. In a sense na hindi kayo mabobore. It's not overly long. And after watching this, papanoorin ko naman yung Vikings kasi I read something na parang konektado yung story nila. So you're going to get two sides of the story, yung Saxons and Danes. So yun. Comment din kayo sa baba kung meron kayong masasuggest ng mga magandang TV series sa Netflix na pwede ko rin gawan ng review. Baka meron kayong mga masasuggest, comment lang kayo sa baba. Kailangan ko matutunan kung paano tumingin sa camera. Thank you guys for watching. And don't forget to subscribe and click the notifications button. And until then, bye. Let's dance the banana.